Good morning, Panis na Laway! Good morning, maingay na nanay! Kasama nyo sa pag-unat, Mumog Hilamos, ang Angkol, Morning call! Dagul, at si Tita Morning, Tits! Tanya sa Feel Good Morning! Morning, Tits. Utoy! Tayo na! Andito na si tita! Binibigay ko ang lahat-lahat kapag nagmamahal ako. Kahit brand new pa yan na motor. Ako po si Eliza, isang cashier sa 7-Eleven. 3 taon na po kami ni King at mabait naman po siya. Alam niyo po, matagal kong pinag-ipunan yung pang-down ng Raider 150 na ireregalo ko kay King. Gustong-gusto niya po kasing maging full-time angkas rider, kaya lang, nanghihiram lang po siya ng motor sa kapatid niya. At dahil mahal na mahal ko si King ay, eto po, ang naganap sa kanyang 28th birthday. Kulit. Sandali, teka lang, ano ba? Huwag mo alisin yung kamay ko sa mata mo. Saan Pikit ba ka tayo? lang, bibi ko. Bibi Pikit ko, ka ba't lang. mo ba- Dahan-dahan lang kasi yung lakad. Dahan-dahan lang, bibi ko. Ba't ba tinatakpan yung mata ko? Bibi ko, Basta may surprise. Siyempre, Ano ba? birthday, may surprise. Bawal mo munang makita. Bibi O, ko. may hagda. May 3 baitang teka lang, hawan. bibi ko, ito, 1, bibi ko, sandali. 2, Oh, may isa pa. ayan, 3, Bibi ko, okay. teka lang. Step. Oh. No. Ano bang, Huwag mo alisin. Ang kulit naman ito. Huwag ka muna didiyan. ang baho ng kamay mo eh. Hindi kasi ako nakaanid. Ikaw ko naman kasi bigla kang dumating. Kaya Pinamunas ayan, mo yata yung kamay mo, bibi ko. nagkamot ako kanina. Kahapon ba ako huling nagpalit ng panty? Sorry na, bibi ko. Pala mo'y patis. Ano ba kasi yan? Kahit kinikis mo naman yun. Eto na Ikaw nga. talaga. Bibi ko, eto. Oh, at the count of 120. Oh, Ang tagal naman yan. Ano, 120/80? Ano yung BP? okay. Sige na, bilisan mo na. Ang baho na ng kamay mo Ready eh. ka na, bibi ko? Ready ka Ready na? na, handang-handa na ako. Okay, eto ha. Oh. In 3, Oh. 2,